tayo sa IKEA! Yay! Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing, but bushels of fun. Good morning! Welcome to another vlog. So for today's vlog, muna tayo sa IKEA! Yay! It's my first time here. Ayun, 10 a.m. na. No, sa 9:45 pa lang. So, yung appointment namin dito is 10 a.m. Dapat mas maaga ka doon. And then, ayun nga, booking yun. So, bawal ang walk-in dito. Tapos, ayun, Wednesday naman ngayon. Sana konti lang yung tao na. Yeah, let's go! Ayan na yun guys, mga tao. Ang dami ng tao kahit wala pang 10. Ayan, nakapasok na kami guys. Pero yun, may pila pa rin dito sa loob. Open na! Ito na yung way sa restaurant. Oh, ang ganda! OMG. Oo, hindi pa yung tao. Yeah, I'm so excited to eat na. So excited to try their meatballs. Tsaka yung chocolate almond pie. Getting our tray, tawag yan. Hindi pala tray ang tawag, cart pala. Nasaan sa tray? Wow, tignan nito saan. Sarap. Ayan, yung mga menu. Ayan yung mga menu nila. Marinated salmon, green salad. Ito yung gusto ko i-try. Ayan, crunchy almond chocolate cake kasi lasang Toblerone daw yan. Then, may apple cake din. Ayan yung mga plant balls. Ayan, baked salmon, meatballs. May spaghetti rin. Ayan, may pang kids din na meals. And then, may croissant, salmon mayo croissant. Yung buhok ni Kuya sa. Ayan, diyan kami kukuha ng tray and then may mga utensils din dito. And then dyan na, kukuha na kami dyan ng mga pastries. Dalawa, tag-isa tayo. Ayan yung almond cake is 89 pesos. Apple cake. Yun, hindi ko alam. Bigla na siyang kumuha ng salad. Ayan, kinuha namin isang salad. 55 pesos ata to. Tama ba? 55 or 59. Ayun, meron ding salmon. Pero hindi na kami kukuha niyan. Yung mga apple cake. Tapos yung salad. 55 pesos. Tama ko. Then, may mga assorted flavored milk din sila. Then, may water.
Water ba to? Coke Zero, 45. Ayan, meatballs. May salmon na in-order namin. May vegetable medallion, broccoli, mashed potato. May no chicken. Kukuha ka naman ng bread. Ayan, sa cashier na kami. Diyan din kukuhanin yung mga drinks mo. Dun yung drinking station. Sa dulo. Payment na. Ayan, dami rin nilang drinks. Sharpening water, pears, ringon, citrus, raspberry. Ayan, inulit lang. Ayan. Ayan guys, unlimited din pala to. For only 49 pesos. 45? 45 pala yung drinks, hindi 49. Ayan, saan kami pwesto? Tayo sa ano? Sa lamig. Oo, sa magandang view. Ayaw sa gitna, sa dulo tayo, te. Dito kami sa dulo. And marami pang space, oh. Ano na, siguro mag-11 o'clock. So, yung iba siguro nag-shopping pa. Pero kami, yun na namin tong pagkain. Ito yung in-order namin, salmon, may vegetable medallion, at saka almond cake, mushroom soup, and then ito yung meatballs. Meron siyang strawberry jam, mashed potato, broccoli, ito yung Nordic drinks, and then apple cake. Ayan, yung apple cake. And then, nag-order rin kami ng cinnamon, red garlic and stick, and almond pie ulit, green salad, chicken. Ayan, yan lahat ng mga in-order namin. Let's eat! Try natin yung soup nila. Ito na lang sa soup. Ikaw mismo yung maglalagay sa, ayan, sa lagayan. Try natin yung meatballs. Ayan, strawberry jam eh. Yung strawberry jam yung meatballs. Sarap. Grabe.
Sobrang sarap nitong meatballs na to. Pero hindi ko siya bet kung may strawberry dyan, kaya hindi ko siya naubos. Ito, tikman natin yung salmon. Sarap din siya. Okay to. Ayan, bumili kami ng chicken 4 pieces, kaya lang hindi, ayun yung pinakaunti, kaya ayun yung in-order namin. Sarap daw. Ito daw yung pinakamasarap eh. Ano to? Chocolate, almond, pie. Tikman naman natin ngayon yung apple cake nila. Sarap! Okay na. Hi! We're done eating na. Ito, nasa labas na kami sa mga store. Ayan. Merong tiger. Ang cute to. 990 lang. Saan laki niya? Ito ang mura. May panda rin. Kitty. Wow! Ang daming stop toys dito. Ano to? Ano yan? Giraffe? Ay, dinosaur. Ito ay leopard ba to? Ay! Nahulog ko. Crocodile. Ay. Cute to. Ang mura na mga stop toys dito. Cute ng pating, oh. Elephant. Tapos yun na yung mga pang baby ba naman? Ayun, nasa 4th floor kami. Tapos pupunta kami ngayon sa 3rd floor para dun yung mga pamilihan. We're here na sa 3rd floor. So, dito sa floor na to, yung mga bilihan. Ayan na, oh. Ano to? Fishbowl? Frame. Frame. Mga frame, yan, oh. 90 pesos lang. Ayan, so, marami ka daw mabibili dito ng mga mura. Ayan, mga carts. Ayan, let's go! May magandang ilaw dito. Nagkabahay ako yan. Sige. Ito na lang akong bibili. Gaganda ako. Tapos ang mura lang niya kasi. Ayan. Wrapping station. So, dito ka mag-wrap ng mga babasagin mong mga binili. Ayan, may tape na, tapos kukuha na lang si ate ng paper. Ayan, parang ganyan. We're going to showroom!
They also have dark chocolate here. Ayan, pero di ako milig sa dark chocolate eh. Ayan. Ayan, may mga empanada. Tapos may ice cream. Ayan, 10 pesos lang siya. Meron din silang milk chocolate. Ayan, bumili ako ng isa. 85 pesos lang siya. Tikman natin kung masarap. Dark chocolate and then chocolate mo. Pareho lang naman. 70% to. Ito, ewan ko anong percent. Ayan, bumili kami ng ice cream. 10 pesos lang isa. Ayan, may token silang binigay. Tapos yun. Tinulog lang namin dito. Tapos, unang button. Piece of ice. Ano yan? Iba-ibang flavor? Hindi, isa lang. Soya eh. Huwag na soya. Pero, man natin. Okay, let me get my ice cream. Self-service ice cream. Hi, we're going home na.